durong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO, di umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO puso ng bayan, lagi nating malalapitan, kakayanin natin po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Simulan na po natin ang pangatong hakbang para sa draw number 3513. Pangasinan, next is 1,000 lottery. Firstly, number I-11. Number 11. Ibabalik po natin ito para kasama sa pangalawang pagpili. Secondly, number I-32. Number 32. Official winning combination from our 8:45 p.m. draw today, June 3, 2025 are numbers 11 and 32. 11, 32 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Elisa Velasquez. Lagi po natin tatandaan, PCSO hindi umuulong sa pagtulong. Maraming salamat. Official draw result for June 3, 2025 with 45 p.m. draw are 11:32 exact order. 11:32 exact order. Aryo, araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahan.